Okay, so welcome back po sa ating YouTube channel. So sa video presentation na to guys, ang isi-share ko sa inyo ay kung paano po tayo mag-wiring ng isang convenience outlet or socket. Ito napaka-basic na po to guys. Since ito po ay isang outlet, so lagyan po natin siya ng earthing. So latag tayo guys. Okay, so wiring na natin guys. Ito po yung ating ang line 1 natin dito guys ay blue, ang neutral ay red. Ito po yung ating terminal L at saka N. Okay, so dito natin ilagay yung blue, red, at saka dito natin ilagay yung earthing. Okay, so ito yung symbol ng earthing. Okay, connect na natin guys. Okay, so earthing natin guys. Okay. Yan. So, natin. Okay, so tapos na po tayo. Okay. So, tingnan natin kung di ba grounded. Okay, ayos. So, una natin yung breaker. Check na natin guys kung may power supply ba yung ating outlet. Yan, voltahe po tayo. Check natin. Yan guys. Ganyan lang po kadali guys ang pagwawiring ng convenience outlet. I hope nasundan nyo po yung ating pagwawiring. At sana may natutunan po kayo sa ating mga ginagawang wiring guys. Paki-like and share at paki-comment na rin kung may mga katanungan po kayo. At kung bago pa po kayo sa ating YouTube channel, paki-consider na rin po ang pag-subscribe. Paki-hit na rin po sa notification bell para updated po kayo sa ating mga gagawin pang mga videos. So ito po ang inyong kaibigan, Kababayan Take. Hanggang sa muli, paalam!